Drive po to. Bakit mo pupuntahin doon? 7 years po po kasi order nito. Ha? 7 years po. Para po mag-review po yung order. Magja-drive thru kayo, papapuntahin mo ako doon. Kung saan ko order ko, papapuntahin mo ako doon. Ha? Alam mo yung kano gasolina? Isin ba kayo? Gago ka. Manager ka. Kausapin mo yung mga tao mo, ha? Ako po, bigyan ko dito ng feedback po. Kung wala kayong drive-thru, patanggal nyo na to. Bakit? Ano ang magagawin ko doon? Magka-traffic na may sabihin na sa isang susunod ko, punta ko din doon. Hindi yun ang usapan dito. Hindi may pangalan. Anong pangalan mo? Ano? Ako yung calling card. Email lang sir, mabibigay ko po Drive-thru, papupuntahin nyo ako doon. Ito po sir. Susunod ha? Ayusin mo. Ano to? Email po. Hindi ko po mag-share po name po sir. Data privacy po kasi yun sir. Data privacy po. Alam mo ano ko? Hindi po. Hindi mo? Hindi mo ako kilala? Hindi po sir. Tama. Kasi customer ako nila. Yes po. History. Hindi ko ka pinibigay mo ang pangalan mo. History customer ako. That's how stupid you run this business. Pasensya na po sir. Bakit mo pinapupunta yung customer mo doon? Daniel! Yun po Bakit? sir. Kasi po 7 Who years. ordered you that? Yun po yung nasa standard po namin sir. Pag once na Standard yan, Daniel. Huwag mong mapupuntahin doon kasi hindi yung property ng kalye. Go! Stupid. Ano may gagawin? Iikot? Pinapahirapan yung customer. Stupid. Anak ka na trabaho. Tapos sir, hanap na po sila. Thank you po. Don't take you. You think you're fucking asshole. So yun na yun mga kakwela, isang magandang umaga, gabi sa ating lahat. At ating pag-uusapan ngayon mga kakwela, yung nagba-viral video ng isang mayaman kuno, professional kuno, at yung lalaking nag-umorder sa drive-thru. Ngayon nyo explain o ipaliwanag o sabihin sa akin na customer is always right. Nabubulol pa ako. Kung makamura ka sir dun sa babae, akala mo naman binili mo na yung buong pagkatao nun. Baka french fries lang yung binili mo, grabe ka. Baka mamaya nag-coke float ka lang, tapos kung mura-murahin mo yung tao, wagas. Ano ba? Bakit blurred? Bakit binlurred yung mukha nito? Dapat ito yung mga nire-reveal ng madala. Hindi porket mayaman, hindi porket mukha kang respeto, ganyan na yung pag-uugali mo. Hindi porket crew o hindi porket trabahador lang yung tao, mumura-murahin mo na. Ngayon, sikat ka na. Mura ngayon, tulpo later. Galit ngayon, iyak later. Pero bago lahat, saludo ako sa iyo ma'am, kung sino ka man ma'am, napaka-salute ako sa iyo. Hangang-hanga ako sa iyo kasi talagang pinanindigan o talagang umiral pa rin sa iyo ang pagiging professional mo ma'am. Ay salute sa iyo. Grabe no, napakakalmado pa rin ni ma'am. Talagang kinausap niya pa rin na mahinahon, hindi rin siya nagpadala sa kaba at sa init ng ulo. Kaya ma'am, talagang napakagaling nyo at dapat mas taasan pa ang sahod nyo. At ito naman si Sir, 512 pesos lang or minimum ano lang ang sinasahod ng mga yan. Tapos minumura-mura mo lang.
mumura-murahin mo lang, akala mo ikaw yung nagpapakain sa mga yan. Wala man sahod o meron, pero huwag kang magmumura ng kapwa mo. Hindi mo lang magawa yung gusto mo kung ano-ano na yung pinagsasabi mo dun sa tao. Pag ito nakatsyempo ng mga restaurant, yung mga fast food o mga kainan na may mga salbahe at mga tarantadong mga manggagawa, iyak tawa tong si sir. Ito yung mga masasarap duraan, lagyan ng kulangot, lagyan ng udo yung pagkain. sorry sa word yan, pero 'di ba? Ito yung ito yung tama nga ganitong mga tao yung magagawan mo ng masama, no? Kasi mga ganitong tao hindi na dapat 'to kung ako lang yung nandoon, yung order ka ng price, baka inilagay ko pa dito sa ilong ko yan. Sarap na kain nga, lasa ko ng kulangot ko pala yung kinakain mo no? Ito tip sa lahat ng makakapanood na umu-order or kumakain sa mga restaurant, wag nyong aapakan, wag nyong gagalitin at wag nyong iinisin yung mga nagsiserve sa inyo. Dahil paalala lang sila ang umahawak ng pagkain nyo. Yung tipong ngingiti-ngiti sila na ikaw naman sarap na sarap ka sa pagkain mo, tapos may kulangot, may udok pala yung kinakain mo na alam mo yung pinaikot-ikot dun sa inidoro tapos pinrito. Pag ganito ugali nyo, matakot na kayo. Huwag na kayong kumain sa mga restaurant or para fast food. Dahil mamaya baka yung kinakain nyo may lason na yan. Kung ganito ang ugali nyo, matakot ka. Dahil kung ganito ang pag-uugali mo, matakot at kabahan ka na. Hindi mo alam kung ano na yung mga pinaglalagay sa kinakain mo. So, ito naman, tama, may naman talaga dito si sir, na medyo maiinis ka rin talaga dahil sa, syempre, gutom na gutom ka at medyo matagal nga talaga yung pagdating ng pagkain mo. Pero, wag naman sanang daanin sa ganitong pamamaraan, sir. Kung mapapanood mo to, sir, hindi talaga mga kakwela, mag-aantay ka talaga ng matagal dito at titiisin mo talaga yung gutom mo. So, may once na may na talagang ma-high blood ka, talagang iinit ang ulo mo. Pero wag naman sanang ganun na mumura-murahin mo yung mga trabahador, yung mga tawag dito, kung ano pang mga etcetera ang tawag dun, no? Maling-mali yun, sir, maling-mali. Mukha ka pa namang professional, mukha ka pa namang kagalang-galang dahil sa panunuot na damit mo at sa, syempre, mukha ka namang mayaman at may pinag-aralan, pero maling-mali yung ginawa mo na yun. Walang tama dun sa ginawa mong yun. 12 lang ang sinasahod dun kung mura-murahin at apakan mo ang pagkatao nun, wagas. Guys, humanity, no? Humanity tayo. Hindi sa lahat ng oras, init ng ulo, ang pinapairal natin dito, no? Ika nga ni chairman, kung hindi mo kayang mag-asal tao o hindi mo kayang mag-asal hayop, mag-asal tao ka. Please lang, mag-asal tao ka, huwag kang mag-asal hayop. Dahil unang-una, hindi hayop yung kausap mo, hindi hayop yung kaharap mo. Kapwa mo pa rin tao yan, kapwa mo pa rin Pilipino yan. Tandaan mo yan, na kahit gaano kataas ang antas mo sa buhay, pare-parehas lang din naman tayo mamamatay at mabubulok sa hukay. Ang lalim nun, sir, pang Lito Lapid yun, baka hindi mo pa maintindihan. Kalma lang kasi, makakain ka din, chill and relax, right? Ang pinag-aalala ko lang dito, mga kakwela, isa sa bumabagabag sa aking kaisipan ngayon na hindi ko mawari, hindi ko makalkula sa aking utak, na baka itong lalaking to ay driver lang. Ulit nun driver ka lang tas gito ka umasta. Yung tipong pinahiram ka lang ng sasakyan tapos akala mo kung sino ka na. Tapos ang malapit pa dito, may sinabi siya tapos minute lang mapapansin nyo sa video, may minute na sinabi niya, kilala mo ba ako? Sabi niya. Tapos may sinasabi siya. So kung ganun man, kung sino ka man, kung ano man ang katungkulan mo o ano man katayuan mo sa buhay, wala ka pa rin karapatan na magmura, mangapak at mura-murahin mo yung tao dahil unang-una, hindi ikaw ang nagpapakain sa mga yan. Unang-una, hindi ikaw Diyos na para ikaw yung magdikta sa mga yan. Kung mayaman ka pala, di sana nagpagawa ka na sarili mo restaurant, leche ka. Na-high blood mo ko Mayaman ka pala di magpagawa ka sarili mong fast food. Mayaman ka pala di kalabanin mo yung Jollibee. Magpagawa ka ng Jollibee.
Yaman ka pala eh. Kung ayaw mo nang na pinag-iantay ka, kalabanin mo yung McDo, gumawa ka ng Macda. Tapos ganito rin yung gagawin sa'yo ng mga customer mo. Sa tingin mo, at sa tingin ko, masisiyahan ka kaya. Nang maramdaman mo sana yung ginawa mo dun sa babae. Maranasan mo rin sana yung ginawa mo dun sa tao. Maranasan mo kung gaano kasakit yung mapahiya. Mahiya. Tip ko yan sa'yo, sir. Magpagawa ka ng sarili mong fast food, ng restaurant. Mukhang mayaman ka naman eh. Diba sabi mo, sinasabi nga dun kung di ka kilala. Mukhang makapangyarihan at mapera ka naman. Baka ikaw pa nga yung pinakamayaman dito sa buong Pilipinas eh. Ang hiling ko sa'yo, sir, magpagawa ka ng sarili mong restaurant. At ang hiling ko sa'yo, magkaroon ka ng customer na kasing ugali mo. Para doon mo ma-realize kung ano yung pinaggagawa mo doon sa babae na pinagmumura mo. Ito yung palagi kong sinasabi mga kakwela na hindi porket mukha kang may pinag-aralan, hindi porket mukha kang mayaman, hindi porket naka 4 wheels kang leche ka, hindi porket mamahalin yan sasakyan mo, baka hindi naman yan sa'yo, kang asal hayop ha. Rumispeto ka sa kapwa mo. Dahil kung gusto mong respetuhin ka, rumispeto ka muna sa kapwa mo. Respetuhin mo yung kapwa mo Pilipino. Kahit hindi ka na Pilipino, kahit tiga planet Namek ka, basta rumispeto ka. O ngayon, mura ngayon, ha? Mura ka ngayon, ha? Mura ka ngayon. O, tulpo later. Hindi, nananawagan na kayo sa Rapi Tulpo. Ha? Rapi Tulpo in action, sumbungan ng bahan, wanted sa radyo, TV5, kung ano-ano pa. No? Na sana mapansin nyo tong video na to at maturuan nyo ng aral tong mga ganitong tao. Kasi hindi tinotolerate no, yung mga ganitong pag-uugali ng tao. Hindi porket mayaman, mapera, mukha kang professional eh, mangalipusta ka ng mga kapwa mong Pilipino porket trabahador lang yun. Hindi pwede yun, no? Nanggigigil ako sa iyo. Makakapagpabipi ako nito mamaya, tumataas yung dugo ko. So ayan, no? Hanggang dito na lang at alam ko pati rin kayo na inears at nabuisit dito sa taong to. Pero yun, sana pairalin pa rin natin yung tinatawag na makatao. Huwag tayong mag-apak ng sarili nating kababayan, huwag nating apakan o huwag nating mura-murahin yung ating mga kababayan dahil tayo dito kahit pare-parehas tayo mga Pilipino, dapat pare-parehas tayo nagtutulungan, hindi yung kapwa ng Pilipino tayo pa nag-aaway, tayo pa yung mumurahan, no? Buti na lang talaga naging professional si ma'am. Salute sa iyo, ma'am. Kung sino ka man, napaka-salute ko sa iyo, grabe. Talagang nangibabaw pa rin sa yung pagiging professional mo. Mas professional ka pa dun sa mukhang professional, ma'am. Kaya maraming salamat mga kakwela at sana may natutunan at nainis. Alam ko nainis na naman kayo dito sa video ko ito. Yeah, pero thank you pa rin at ingat kayo palagi. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, J. Guevara TV, at sa aking Facebook page. Yan, at mega shoutout sa Team Butete, Team Kalasong Kalahi, Tribu Ilonggo, Team Unity, at Team Biyaya, at sa lahat ng sumusuporta kay J. Guevara. Alright, bye-bye. Peace out.